akong pera. Salamat po. Pare, nagunsa man ka? Nag-practice ko Tagalog, pare. Nagunsa, may malakat naman Tagalog ron. Ulo ka, bro? Kanang, kung sa to ha? Kanang ako lang mag-isa. Wala akong pera. Salamat po. Asa ang ganito? Ambot sa ito. Para sa kuana barangay kay daghan ng ito pandarigod Tagalog garo. Dito Tagalog ito mga kalubayan. Habol! Habol! Yawa magkapanirag negosyo. Ingon habolan, patay malagi. Ay, mambubuso! Patay doon! Asan? Sino pumatay dito? Ako lang po mag-isa. Bakit mo pinatay? Wala po akong pera. Dadalhin kita sa presinto. Salamat po. Tara. Sorry po, dalawang time wala may ka-vlog kay busy sa Facebook. Yay. Gata din sa Santos Tagabagakay. Shout-out sa mga okay naman ayo mga Kalumbiyon. Shout-out tayo ko sa kong uyab di ay. O ako rin nakaibaw. Don't forget